Today's video, baningin niyo mga katil. Ngumpra merong materialis dira sa tong simbahan. No? Hama tama to. Agar tayo. Sabi. Ano ba? Stand, oh, stand. Stand na, stand. Mau pernyataan niyo? Diri na ko ipatudluan si Randy, wadyo sa kadamdom, ikla. Higaan na tag-video para makadamdom.
Ano ko Grigoyo? Nami karon diri sa Patagan mga katil sa D5 kay nami gipamalit sa mga materialis sa tong simbahan. Malit o materialis para sa to ang simbahan kay hapit na to ang tangsigibig. Apply mo na. Oh. Dito. Gi-vlog ra ba na ko na eh. Tingala mo na makita mo sa cellphone ba? Ha? Standard? Oh, mo na mga trabahante dire, mga gwapo kay di ba? Oh, dire sa D5. Oh. Mo na mong sikir nga gwapo. Oh. Nag-vlog niya. Ay, ang kuan resibo. Muna mga gwapo kay mga kuan diri sa D5. Okay, salamat kayo.